Sasakyan na nawala ng malay, muling gumising. Magandang araw mga boss. Mayroon tayong unit dito, Kia Sorento 2009 model, CRDI engine. Ang issue nito ayaw umandar. Papakita natin dito step by step kung paano natin i-troubleshoot. So unang ginawa natin dito, chine-check natin yung fuel pump kung mayroon ba siyang lumalabas na diesel. May kudo. So ayan, nakita naman natin dito na may lumalabas na diesel. So okay yung fuel pump niya. Kaya ibinalik na natin isalpak yung fuel hose dito. Proceed naman tayo dito sa ating fuel line. I-check natin dito kung may lumalabas ba na diesel galing sa kanyang pressure pump o injection pump. Tapos na nating maluwagan yung fuel line niya sa kanyang common rail. At subukan nating paandarin. Start daw pre. So dito ay nakita naman natin na mayroong lumalabas na fuel. So okay siya. Kasi backlick ni. Susunod natin ginawa dito mga boss. Chine-check natin yung mga fuel injector. Baka may nag-backlick dito. Gitaw. Start daw. Yan, nakita naman natin dito mga boss na walang nag-backlick sa mga injector niya. Kaya binalik na lang natin yung mga fuel lines na return sa kanyang injector. Kaya ang ginawa naman natin dito ay check natin yung supply output patungong injector para malaman natin kung may lumalabas ba siya na voltahe. Start daw. Okay. Okay naman sa supply socket sa number 1 injector. So punta naman tayo dito sa kabilang socket. Nalubat na siguro ng sira yun. On. Start. So dito walang problema. Goods lahat yung supply niya. Scan daw na to daan. Kaya sa pagkakataong ito mga boss ay nagdesisyon na tayo na gamitan natin ng scanner para makita natin dito kung mayroon ba siyang mga trouble codes sa kanyang engine system. Bang. Nagde isa. So dito tama talaga yung hinala natin mga boss na mayroon talagang trouble code sa kanyang engine system. Tricycle si motor siya. Importante din ka ng engine kay paandar ta. Dito ay nagbibiro pa yung kasama natin. Ang pagbabasa niya ng transaxle ay tricycle daw. Gilingaw mga bata. Daro. Output sensor fuel pressure regulator. Circuit open. ECB ni ECB. Ang trouble codes pala natin dyan mga boss ay fuel pressure regulator circuit open. At sinubukan din nating i-delete dito sa ating scanner. Pero wala tayong nagawa. Hindi pa rin nabura. Inulit din natin sa pangalawa pero ayaw pa rin. Yung tricycle. Dili gyapon. Pandar are ko. Kato to. Sinubukan din nating paandarin pero wala. Ayaw pa rin umaandar. Nagalo na to ECB ni. Kaya nagdesisyon tayo na tanggalin yung suction control valve natin. Pero wag muna. Test muna natin yung socket niya kung meron ba siyang lumalabas na voltahe. Op! Op sa! Gayon ko nagbalik. Okay. Start! Op! Okay. Nagala ECB. Kaya dito ay hinatulan natin na ipatanggal yung ECB natin. Yung suction control valve natin ay dito pala nakalagay sa likuran ng pressure pump natin. So dito ay pinaspasan og ibot ng ating kasama na si GM Ignacio. Pagkatapos ng matanggal yung ECB natin ay wag muna nating palitan. I-check muna natin gamit ang ating multi-tester kung mayroon ba siyang nababasa na continuity. Wala.
Tikas ko no. Wala man. So ayan, Dito sa tindahan na-confirm na natin mga boss na ito talaga yung sira niya. Kaya papalitan natin yan. Ha? Osman. Good job man. Ang iputos mo ni Tisyo. Hindi pa rin na sa akon. Matundaan na to. Surplus ang siguro na. Unboxing. Labay na nagdagat. So meron pala tayong stock dito mga boss, surplus lang pala. So bago natin ikabit, test muna natin kung working ba siya, kung gumagana ba yung continuity niya dito. Okay. Ayun, good job. Kabit na natin. Job man. So dito mga boss, pinakabit na natin yung surplus natin na ACB. So fast forward tayo para masubukan natin mamaya. Without battery. Ang amaron. Saksak na tutaro. Huwag mare. Tarong battery. Start ko na tunan. Yen, Tigusman. Yara. Sige nga luwag ng panan eh. Giluwag na kapag galingan. So dito na pinaka-exciting part mga boss. Nang magkaalaman na kung tama ba yung diagnose natin. One click mga boss. Yan, goods na. Sabi ng kasama natin, nag-check engine daw sa loob pero hindi na bale. Umaandar naman yung engine natin ngayon. So i-delete natin yan mamaya. Ang importante dito mga boss ay napaandar natin yung engine. Subukan nating paandarin ulit mga boss. Ayun, goods na goods. One click na naman. Punta naman tayo dito sa loob mga boss. Observe natin yung RPM dito. Kung umaangat ba. On natin ulit. Tsaka start. Yan. Kita naman natin na umaangat na yung RPM natin. So ibig sabihin yan ay umaandar na talaga yung engine natin. So paano ba yan mga boss? Another satisfied customer na naman natin. Maraming salamat sa panonood. Ingat palagi. God bless.